Mag-ama sugatan matapos masunog ang kanilang bahay sa Talisay City, Cebu. Alamin natin ang detalye sa report ni Femery Dumabok ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Unang nangyari ang sunog noong Enero at 31 ng alas 11 ng umaga sa sitio San Miguel, Barangay Linaw. At sa pareho ding araw, sumiklab din ang isa pang sunog sa sitio Candaya sa Barangay Linaw pa rin noong alas 11:30 ng gabi. At ang pangatlo at huling insidente ng sunog ay noong Pebrero 9 ng alas 10:30 ng umaga na nangyari sa sitio San Miguel sa parehong barangay pa rin. Sa pangatlong sunog, ayon kay Fire Officer 3 John Real Shabuk, Chief Investigator, nagsimula ang apoy sa bahay ng pamilyang Diparini na nagresulta sa pagkatamo ng lapnos sa mga katawan ng mag-ama. Different parts of the body, ma'am. Hastang ulo, apil, tiil, tawas, bukton. Daghan to eh. Natuog to siya sa sala. And then morning namat, andak ko lang kayo sa second floor. And then, unsay ang huna-huna, pero unang nahuna-huna is, gidagan niya ang breaker. Sa inisyal na investigasyon, 2 bata ang naglalaro daw ng lighter na posibleng dahilan ng pagsiklab ng apoy. Dahil dito, pinaalalahanan ng fire officer ang mga residente ng lungsod na ilagay sa tamang lugar ang mga lighter at pusporo para hindi maabot at mapaglaruan ng mga bata. Dili kanang maduduaan sa mga bata. Actually, gisigi naman remind sa among OLP, ma'am. And then, ako itong giingnan si Sir Jiggy nga bisag kinahanglan na og OLP nga on the road ang Barangay Linaw. 7 kabahayan ang natupok ng nasabing sunog. Umabot naman sa 200,000 piso ang iniwang danyos nito. Kaya ikinaalarma na ng Talisay City Fire Station ang pangatlong sunog na nangyari sa naturang barangay. Kaya tinututukan ngayon ng ahensya ang Barangay Linaw sa programa nito na Uplan Ligtas Pamayanan. Puros gyud dito sa babaw ko. Siguro sir bisag wa sila maigo sa among plan ligtas na pamayanan ba kay raman diri ra sa highway. Nanto ako sa Jiggy nga kung pwede adto sa didto. Nagbigay na rin ang City Social Welfare and Services ng tulong sa mga nasalanta ng sunog. Ako si Femery Dumabok para sa GMA Regional TV.